Hinatulan na ang impeachment ni VP Sara Nanlumo, sina BBM at Romualdez. Ayan, syempre itong balitang ating matutunghayan ngayon ay nagmula kay Robin Sweet Showbiz. At ito po ang inyong lingkod na si BT na magbibigay ng reaksyon at komento dito sa video na ating matutunghayan ngayon. At huwag na natin pagtagalin at sabay-sabay na natin panoorin ang laman ng video na hatid sa atin Robin Sweet Showbiz at bibigyan natin ng reaksyon ng balitang ito. Pasok! Nagsalita na si former Supreme Court Justice Adolfo S. Azcuna patungkol sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Na-interview kasi ito ni Karen Davila sa kanyang programang ANC na kung saan natanong si Attorney Azcuna kung ano nga bang opinyon nito patungkol sa impeachment case ni Vice President Sara. At ang kanyang tugon, technically speaking, the impeachment complaint against the Vice President would be invalidated once the new Congress begins because by that time, the House would have changed and all those who signed the articles would have to be changed also. That is the danger. Haste makes waste. This is what happens when you hasten an impeachment. So invalidated, ibig sabihin parang invalid. Invalid talaga. Talagang kahit balibalik na rin, walang kwenta talaga yung ginawa nila, no? Yung impeachment na yan is basura talaga. No, ipandikot nyo na lang yan. Impeachment process to satisfy your heart's desire. It is half-baked and it is doomed to fail. The billion-peso question is the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte filed under the 19th Congress still valid in the 20th Congress? The answer is no. An impeachment complaint filed under the 19th Congress is not automatically valid in the 20th Congress, and impeachment proceedings do not carry over from one Congress to the next. Why is it not valid? There are three reasons only. Number one, impeachment is a congressional process. Under Article 11, Section 3 of the 1987 Constitution, impeachment proceedings are initiated in the House of Representatives. Since each Congress, 19th, 20th, is a separate legislative body, any unfinished impeachment process from the previous Congress automatically expires once a new Congress begins. Kasi naman, no, alam naman nila yung ginagawa nila eh. Hindi naman siguro sila tanga. Yung parang yung ginawa nila ngayon is parang parang kung makakalusot laang. Diba? Talagang minadali lang nila ng minadali. Diba? Gusto lang talaga nila na si VP Sara ma-impeach. Talagang gusto nilang mawala na sa pwesto sa lalong madaling panahon. Kasi pagdating na itong eleksyon, maraming pwedeng magbago eh. Diba? Maraming pwedeng mga desisyon na magbago. Ngayon, kumbaga, sinasamantala nila yung pagkakataon na to hanggat malakas sila. Hanggat sa kanila nakagulong yung kapalaran. 'Di ba? Sinasamantala nila ngayon to. Ngayon, ganyan yung ginagawa nila kay VP Sara, sinasamantala nila ng sinasamantala. No? Hanggat maaari, kaya nga minamadali nila eh. Halos si Coco nga parang nakikiusap na kay Escudero na pwede na silang ngayon pag-usapan yung impeachment ngayong March. Samantalang yung mga senador ay nagkasundo-sundo na talagang hindi ngayon pag-uusapan yan. Sa susunod pa, June o July pa. Diba? 2. End of the congressional term means termination. The term of the House of Representatives lasts for 3 years and any pending impeachment complaint expires at the end of the term. Even if Senate President Francis Escudero takes his oath as presiding officer of the impeachment trial on June 2 will also expire because at the start of the 20th Congress, the Senate elects a new Senate President. 3. New Congress, new rules. Each Congress adopts its own rules and procedures. If the impeachment articles from the 19th Congress expire, the House of Representatives must refile a new impeachment complaint. Tsaka yung impeachment na yan, talagang wala naman talagang kakwenta-kwenta yan eh. Para sa akin, wala namang grounds talaga para i-impeach si VP Sara. Sila lang yung gumawa ng atraso ni VP Sara eh.
Sila lang yung nagsasabi na mayroong grounds na nagawa si VP Sara. Pero sa taong bayan, wala namang grounds na nagawa si VP Sara sa mga tao. Para sabihin din ng mga tao na dapat i-impeach si VP Sara. 'Di ba? Kaya walang kwenta yan para sa amin. No, bakit hindi na lang kayo lumaban ng patas? 'Di ba? Kasi natatakot kayo sa pinapakita nyo eh. Natatakot kayo sa mga Duterte. Alam nyo hindi nyo sila kaya ng sabayan. No? Kasi kung kayo may tiwala kayo sa sarili nyo at alam nyo na kaya nyong sabayan ng mga Duterte, hindi kayo matatakot hanggang 2028 kahit nandiyadyaan ng mga Duterte. 'Di ba? Sasabayan at sasabayan nyo yan. Ngayon, syempre, unang-una natatakot kayo. Dahil ano ba? May masasagasaan ba si VP Sara sa inyo kung sakaling maging presidente siya? Natatakot ba kayo na baka masilip ni VP Sara yung mga hindi niya dapat masilip sa inyo pag naging presidente siya? May mga kinatatakutan ba kayo na dapat iwasan nyo sa kanya? 'Di ba? Kaya ayaw na ayaw nyo siyang maupo bilang presidente. Yun ang pinapakita nyo ngayon. Hindi dahil sa maraming kasalanang nagawa si VP Sara sa taong bayan. Hindi dahil may nagastos siyang ganito, may nagastos siyang ganon. Hindi ganon. Natatakot lang kayo sa kanya. Yun lang talaga lahat ang suma total ng ginagawa ninyo. Hindi tanga yung mga taong bayan, ramdam na papag-usapan, hindi lang sa akin nanggagaling yung ganitong komento. Kahit kanino pa. 'Di ba? Kahit sa iba. 'Di ba? In the 20th Congress, only after the House transmits new articles of impeachment can the Senate proceed with a new trial, requiring a new oath from the presiding officer. Finally, here's the danger that Justice Azcuna has been talking about. Does the one-year ban apply if the impeachment was not completed? The answer is yes. Even if the impeachment complaint expires because Congress ends its session, the one-year ban stated in the Constitution still applies from the time the original impeachment was initiated in the House of Representatives. This means that a new impeachment complaint cannot be filed against the same official within 1 year from the original filing, even if the process was not completed in the Senate. English eh. Lesson: when we rush, we tend to make mistakes, miss details, and cut corners. Tama yun. Pag minadali mo ang isang bagay, kapag ikaw may ginagawa ka, kapag paspasan, 'di ba? Hindi mo mapupulido yun. 'Di ba? Kailangan dahan-dahan lang. Kailangan yung talagang detalyado yung gagawin mo. Hindi na baling mabagal basta detalyado. Kaso nga minamadali nga nila eh. Kaya talagang naging basura lang yung ginawa nila. Halos yung palakpakan nila, yung ngiting tagumpay nila, napalitan ng lungkot. Which can lead to rework and mga nagmamadali kasi. Yung petition for certiorari ni VP Sara pwedeng i-file kasi justiciable controversy yan. Ngayon, whether or not it should prosper is another story. Under the Constitution, an impeachment proceeding can only be initiated once a year. The operative word here is initiation. Sabi ng Supreme Court, the word is different from filing. In fact, initiation occurs only upon filing of the complaint and referral to the Committee on Justice. This means it is possible to have several impeachment complaints in a given year, for as long as there is no referral yet. There is no prohibition. If there is, there could no longer be any other referral. At any rate, in another case, 2 impeachment complaints were filed separately but simultaneously referred to the proper committee. Sabi ng Supreme Court, such simultaneous referral is not a violation. It would be different kung hindi sabay. Again, the rule is pwedeng madaming complaints na ma-file basta wala pang referral. Sa kaso ni VP Sara, ang allegation niya is that 3 complaints were filed in the House, but Secretary General Velasco, instead of transmitting the same to the Speaker so he could calendar and refer the same,
decided to hold them in abeyance because Congress reportedly could not secure the right number, Makikibasa din tayo. 1/3. Yan. Binabasa So, muna natin. he waited for a fourth complaint, and when he allegedly determined that the minimum number was finally obtained, that's when he decided to transmit. Now, under the House rules, the Secretary General must immediately refer the verified impeachment complaint to the Speaker, who shall include it in the order of business in the plenary within 10 session days as provided for in the Constitution. Kung sinadya na i-delay dahil hindi pa nakukuha yung tamang bilang, then obviously there is a mockery of the process and therefore a violation of the law. Interestingly, yung word na immediately only appears in the House rules. Be that as it may, it is not a political question. Because in the case of Santiago Tatad, kahit internal rules pa yan, but if they touch on constitutional provisions, pasok pa rin sa expanded jurisdiction ng Supreme Court. So pwedeng desisyonan. Exciting. Takot lang daw si VP, kaya tumakbo sa Supreme Court. That is how low the IQ of the bangag supporters are. Takot lang daw si VP kaya tumakbo sa Supreme Court. Aba talaga lang, no? No? Bakit naman matatakot si VP Sara sa inyo? Karapat dapat ba kayong katakutan? 'Di ba? Sa sheriff ka hindi natatakot yan, nananapak ng sheriff yan kayo pa. Halos sinasabayan nga kayo Halos ibulgar nga si Tambi tsaka si sino ba yung isa? 'Di ba yung humawak ng budget? Si Ko. Hindi siya natatakot. Halos nga bumababa si VP Sara dyan sa Congress Ilang beses yung pinabababa nyo 'Di ba? Pinuntahan pa ni VP Sara yung tatay niya nung inimbitahan nyo dyan sa Congress si Tatay Digong. Paano natatakot sa inyo? Tapos sinasabi nyo, baka natatakot sa inyo kasi hindi humarap sa inyo. Bakit pa siya haharap sa inyo? Ano lang naman ang ginagawa nyo kay VP Sara? Binabastos nyo. 'Di ba? Bakit siya harap sa inyo kung binabastos nyo siya? At saka, kung tumakbo siya sa SC, sa Supreme Court, kung pumunta man siya doon at nag-counter siya sa inyo, hindi ibig sabihin nun natatakot siya. Gusto niya lang idepensa yung sarili niya dahil umaabuso na kayo sa kanya. Inaabuso niyo na yung katahimikan na ginagawa ni VP Sara. 'Di ba ganyan lang gusto niyo? 'Di ba yung mag-ingay siya, yung gumalaw siya, tinitrigger niyo siya ng ganun? Kasi kapag hindi kumikilos si VP Sara, sinasamantala niyo. Ang ginagawa niyo, sinusubukan nyo talaga siya, iniinis nyo talaga siya. 'Di ba? Gusto nyo talaga na maputol yung pise ni VP Sara. Yan. Unti-unti nang napuputol yung PC ni VP Sara ngayon. Sinasabayan niya na kayo. Tapos ngayon may nasasabi pa rin kayo. 'Di ba? Sasabihin nyo natatakot siya. Kung natatakot siya sa inyo, hindi para makipagsabayan siya sa inyo. Hindi para i-counter niya yung reklamo nyo sa kanya. Diba? Is Supreme Court case and those others na lang kasi paghandaan ninyo. Kung ako sa House of Representatives, gamitin ninyo ang same prosecution team ninyo na haharap sa impeachment para maunat ang mga utak at buti before sila gagawing kinilaw ng defense team ni VP. If, and that is a big if, magkaka-impeachment trial man this year. LOL. This is a great explanation, Atty. Chico. Sana nga lang maintindihan ng mga West Philippine Sea ay white powdery substance loyal supporters. Dating Supreme Court Justice na ang nagsabi na ang impeachment case ni Vice President Sara ay mai-invalidate lamang kapag pumasok na ang 20th Congress. So yung paghihirap na ginawa nila, yung pagmamadali nila, mababaliwala. Talagang yan, mga justice na yung nagsabi, may mga alam sa batas yan. 'Di ba? Masyado kasing nagmamadali at atat na atat ang mga galamay at utosan ni Tambaloslos na mapatalsik agad si Vice President Sara. Mga walang utak at hindi nag-iisip. Ano ang inyong opinyon? Ayon, at ating natunghayan ng video na nagmula kay Robin Switch Showbiz. Kayo mga katunay, anong masasabi nyo tungkol dito? Comment lang po kayo sa comment box. So once again, I'm BT and I'm out. Peace.